Pag nga paglaom kung kagabi man ikaw nagmasurugon, tungod ang problema nga dirig mo naiilog. Yan ang aga sangkay ko, maaamkon mo ang kamurayawan. Magsarig kala a Diyos, ikaw iya bubuligan. Pagagabi ato ng tanan mga kasangkayan, welcome na lawat kita na atong programa Han Baton Han Imo Problema. Live na live po tayo dito sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. Kami ni Han Baton Han Imo Problema. Di ka magruha-duha, kay Jesus ka na magsari. Pagagabi Ate Teresa Caustin Saan at Ate Marilo, man God bless you. masangkay marikon nga sarandigan, iya aton nagsasaad na diri kita niya kayaan. Lalara pag-ung Nakatunta nga nakapanihapon na kita ano mga kasangkayan. pag-ung paglaong. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan, ang ating po mga viewers. Ako pa nga gabi ha, ito nga tanan. Nagaagian kagabihon, pag-abot ang kagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo agahay mo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaong. At tubangon mo nga may kalipay, magdayaw ka iya. Hiyaan suok masangkay, marikon nga sarandigan. Hiya haatong nagsasaad, nagili kita niya bayaan. Lalara bag-o nga aga, lalalara bag-o nga paglaong. Lalalara pag-o nga aga, lalalara bag-o nga paglaong. Nagaagian Opay nga gabi, hai mo Ate Mercy. kaaga, Okay nga Sunggali family, magandang gabi po sa inyong lahat. ni Kristo agahay mo. Opay nga gabi, hai mo Ate Carmen. Nga aga At sa lahat ng mga kasama mo dyan sa iyong bahay, sa Imus, Cavite. mo nga may At lalong-lalo na kay Joaquin Luna. Yan, alright. yan suok mga sangkay, marikon nga sarandigan. Iya haato nagsasaad, na diri kita niya bayaan. Lalara pag-o nga aga, Alright mga kasangkayan, ma-introduction na kita. pag-o nga paglaong. Lalara pag-o An baton han imo problema. Taramdan nga nagahatag hin mga sabton para kinubuhi. Ikaw ba nabubugatan tungod yung problema? Sangkay, ini nga programa para gudla hain. An baton han imo problema. Nadangat ay tagsanga panimalay kada alas 8, kadto alas 9 itong gabi. Ikang han Lunes at Biyernes. Ang baton han imo problema. Magandang gabi po sa inyong lahat mga kaibigan. Welcome po sa ating programa Ang Baton Han Imo Problema. Live na live po tayo dito po sa YouTube channel ni Kuya Joel and Ate Beck. Pagpalain po ng Diyos ang bawat isa. Ating pong kumustahin ang ating mga kaibigan mula Luzon, Visayas at Mindanao. At sana po ay patuloy tayong pagpalain ng Panginoon. Today is Holy Thursday, kung saan tayo po ay patuloy na nakikinig ng mga salita ng Diyos at sama-samang nananalangin
lalong-lalo na po sa mga nangangailangan. So ngayong gabi po ay inaanyayahan natin ang bawat isa na kumustahin natin ang bawat isa mga kaibigan. By the way mga kaibigan, ang ating pong programa dito po sa YouTube channel ni Kuya Joel Anatibik ay mula po sa Huwebes hanggang sa Biyernes. Ang ating pong programa sa FB ay mula po sa Lunes hanggang sa Miyerkules, the same time, mula po alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. So ngayong gabi mga kaibigan, tayo po ay mananalangin at hingin natin sa Diyos ang kaniyang guidance sa ating pong programa ngayong gabi. Panginoon, salamat po sa iyong banal na presensya na patuloy na kumikilos sa aming mga buhay. Lord, pagpalain mo ang bawat isa, Panginoon, ang aming mga kaibigan nandoon sa kanilang mga tahanan. Lord, na sa patuloy naming pakikinig ng iyong mga salita, pagpalain mo, Panginoon, ang aming mga kapatid sa Panginoon at aming mga kaibigan. Lord, inaalay namin, Panginoon, ang aming mga buhay sa iyo ngayong gabi sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Okay, maupay nga gabi ha atong mga tanan, mga kasangkayan. Labi na naton mga kabugtuan dinihatan awan Leyte. So ito po si Kuya Joel, nagsasabi po sa inyo na welcome po sa ating programa. Si Ate Vic ay meron pang appointment, kunting appointment. At sa maya-maya po ay darating na siya. Okay? So, maupay nga gabi hanaton mga kasangkayan na mga OFW, hanaton mga kasangkayan gihapida magkalain-lain nga mga bungto dinhi latest summer ngan biliran maupay nga gabi haton nga tanan. At sa lahat ng ating mga kaibigan diyan sa Luzon, sigurado po ako na tapos na kayo at sa yung hapunan at sana po ay hindi na lockdown dyan sa inyo. Alright? Kung atong mga kaigsuunan diha sa Cebu, maayong gabi sa inyong tanan. Alright, dinahi Ate Bek. Kumusta ka na Ate Bek? Oh, ay ano ba ito? Napidlit ko ba ito? Katawa. Okay. Kumusta ka na Ate Bek? Ito, maupay mo sa ipagyapon, maupay nga gabi ha imo Kuya Joel. Good evening, han nga tanan. Alright, salamat Ate Bek na nakaabot ka gihapon na nimo flight. Nauna to nga na-stranded ka na dito kahanginan. Bagada mulat mga trabaho lang. Good talaga good kaya, no? So, salamat na Diyos. Alright. Kumusta ka na itong mga kasangkayan? Di dahil atag sa nga panimalay. Salamat po sa patuloy nating pagsubaybay sa ating programa. Okay, by the way mga kaibigan, announcement po bukas po ng hapon, mula po sa alauna hanggang alas 3 ay meron po tayong online Holy Friday service. Okay? So, inanyayahan po namin, wala po tayong physical gathering bukas po ng Biyernes, pero meron po tayong online Holy Friday special worship service. Okay? Mula po alauna hanggang alas 3 ng hapon. So makakarinig po tayo ng mga awitin para sa Panginoon at mga mensahe mula sa iba't ibang mga mensahero ng Panginoon. Alright, so bukas po yan sa ating group page na Jesus Our Refuge Assembly of God. Alright, mga kasangkayan, mamatianay kita ang mga awit para haaton nga tanan. Ining awit kay maupay ni kay kaupod nato ni Jesus haaton kinabuhi.
higugma, bisan pa kung kumain ka, diri gud mabaya. Hakada kakatuan akon, kaupod mo pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Akon kaupod mo pirmi, akon kaupod mo. Kada problema malalauman mo. Ang akon paghigugma amon, magmamangyo pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, ako ang kaupod mo. Hakada problema malalauman mo. May ada daw la iba, haim na higugma, nga sugadhan Ginoo, ginbuhat haimo, nga tanan hingalimti, nga daop na yana, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi, pirmi. Ako ang imo kaupod pirmi. Alright, okay mga kasangkayan, Jesus sa naton kaupod permi. Kaya maupay nga gabi, haton nga tanan nga, ang Diyos magabindisyon na yung mga kinabuhi. Ngan, padayon kita, today is Thursday. Padayon kita pagpangumusta na itong mga kabugtuan, kapamilya, kapuso, dini ang Baton family. Yes, oo. Okay, nga, nadinaliwat kita ka white world, nga, maupay nga gabi, ang Luzon, Visayas, and Mindanao. Ngan, hantanan nga naga-birthday, yan nga adlaw, ma-happy birthday, hi iyo. Ngan, damo nga salamat gihaponhan naton mga kabugtuan, nga padayon hera nagsusubaybayhan naton programa. Kaya damo nga salamat, yan nga gabi. So, diri kita mag-iiha, pamati kita ang pulungan Ginoo, nga tikang pulungan Ginoo, nga i-share ni Kuya Joel Haton, yan nga gabi, and word of inspiration for tonight. Alright, Ate Vic. Alright. Okay, like that. Okay. So, kumusta ka na, Ate Vic? Adi, mahusay lagi ako, Kuya Joel. Yan, kumusta ka mo mga kasangkayan? Hinautunta nga ata kita maupay nga kahimtang naton mga kinabuhi. Yan, bisan paano, yan na Semana Santa, it mga tao bagahin masulubon kay buwas igraray sa nga natong Ginoo. Pero para aton nga mga anak sa Dios, inin hi Kristo buhi permi nasa ring ang Biblia nga nakausala hiya mamatay para nga tanan. He died once and for all. So diri hiya namamatay kada Biyernes mga kasangkayan. Pero kita nga mga natuo nagsusunod ha Ginoo, maram kita ngay Kristo permi buhi adlaw-adlaw aton mga kasangkasan. Alright mga kasangkayan, kumedan niyo mga Biblia. Buksan po natin ang ating mga Biblia dyan po sa Colossians chapter 2 mula po sa verse 13 hanggang 14. And I request ang aking magandang kapartner dito na basahin ang Colossians chapter 3. Colossians chapter 2 verses 13 hanggang 14.
Colossians chapter 2, verse 13. 13. Sige, Ate Beck. You were dead because you were sinful and were not God's people. But God let Christ make you alive when He forgave all your sins. God wiped out the changes that were against Charges. charges. God wiped out the charges that were against us for disobeying the law of Moses. He took them away and nailed them to the cross. Alright, kaupay at pagbasa ni Ate Beck, ano? Thank you, Ate Beck. Ang pagbasahan, mga pulungan Diyos. Mag-ampuan kita, mga kasangkayan, para kita bendisyonan na Ginoo nga nagiyahan kitahan aton pagpamati, pagpamalandonghan mga pulonghan Diyos. Gamay nga baraan, nagpapasalamat kami, hiningatak na kagabihon, Lord, ang bugos nga kalibutan, sa urog nga lugad, hininga Semana Santa or Lenten season, nga diin, Lord, iragin na hinumduman ang mga ginbuhat ni mo, Lord, the Passion Week of Jesus Christ. Pero salamat Ginoo nga ikaw waray magpabilin di daha krus nga namatay o waray ka magpabilin halugnanan nga ikaw ang ginlubong. Pero hapag katulok adlaw ikaw nabuhi ngan waray sulod ang lubnganan. We thank you, Lord, han imo pagka dako o imo paghigugmahaamon nga bisan kami makasasala imo gintubyan amon animo kinabuhi para haamon. Lord, amo ginahalad ini nga higayon nga daha imo pinaagi lamang hangaran ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Alright, mga kasangkayan, aton pagpamalandong anuhan Passion Week ang atong Ginoo amo ni an semana nga diin hi Kristo ang aton Dios ang atong Ginoo nag-antos ha krus ngan bago hiya kumadto ha krus damo an iya ginagian ngan tungod han iya ginbuhat didto ha krus nagkamay-ada kita mga kabugtuan inen kapasayloan han aton mga sala. Ang ating pong paksa ngayong gabi, mga kaibigan, ay tungkol po sa utang. Yan. Sino pa sa atin dito ang nakautang po na wala tayong kakayahan na bayaran? Bihira lang, ano? Kasi kapag umuutang tayo, dapat meron tayong kakayahan na magbayad. Kaya kahit po sa bangko, kahit po sa nangungutang tayo sa isang tao, ay sinisiguro ng nagpapautang na ikaw ay may kakayahan na magbayad. Dahil kung hindi, wala kang kakayahan, hindi ka papautangin. At ngayong gabi ay meron pong malaking utang ang tao. At wala tayong kakayahan na bayaran ito. At praise God na si Kristo po ang may kakayahan lamang na bayaran ang utang ng kasalanan ng ating buhay. Babasahin po natin ang Colossians chapter 2, verse 13 and 14. Binasa na ito ni Ate Beck, pero hati-hatiin po natin ito. Sabi po dito, you were dead because you were sinful. Ito po ang kondisyon. Ito po ang sitwasyon ng tao ngayon, noon hanggang ngayon. Sabi po dito, kayo po ay mga patay dahil po kayo ay makasalanan. Sabi po ng Biblia, ang sino mang tao na nagkakasala ay namamatay. Sabi ng Biblia, for all have sinned and come short of the glory of God, and the wages of sin, ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. So lahat ng tao na naisisilang dito sa mundo ay makasalanan, at dahil dyan, tayo po ay namatay. But physically, tayo po ay buhay. Yan, buhiligap kita. Pero ang aton spiritual nga kinabuhi, inin separated from God.
Pag sinising natin namatay or kamatayan, ang salitang kamatayan, ang ibig sabihin po ay pagkahiwalay mula sa Diyos. Tayo po ay nahiwalay, meaning tayo po ay namatay ang ating spiritual life, naputol ang ating relasyon sa Diyos dahil po sa kasalanan. Lahat po tayo ay makasalanan. At hindi lang yan. Sabi dito, we were not God's people. Hindi po tayo sakop katauhan ng Diyos. Ibig sabihin, we are outside of the kingdom of God. Diri kita niya mga tao. Okay, amot sitwasyon yan na kung diri naton makilala ang Diyos nga namatay sa krus, nga iginlubong, nga pagkatulog adlaw na banhaw yati ka mga minatay, diri kita magkakamay-ada, maupay nga relasyon sa Diyos. Gawas lamang kung aton tutugutan hi Kristo nga magdumara ha atong kinabuhi. So ito po ang kondisyon. Tayo po ay patay dahil tayo makasalanan at hindi tayo sakop ng Diyos. Pero may salita po dito sa next sentence, but, hallelujah, but God let Christ make you alive. Ayan. Hinayaan ng Diyos. God allows Jesus or allowed Jesus na buhayin tayo mula sa kamatayan. Na kahit po tayo ay hiwalay sa Diyos, ay tayo po ay binigyan ng pagkakataon para tayo makabalik sa Panginoon. Kaya ibinigay ng Diyos ang kanyang bugtong na anak na si Jesus upang ang lahat ng sumampalataya sa Kanya ay hindi mapahamak, hindi mahiwalay sa Panginoon, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Amen. So, anong ginawa ng Diyos? Binuhay tayo, nagkaroon tayo ng relasyon sa Kanya when He forgave all our sins. Praise God, purihin ng Diyos na lahat ng tao na tumanggap kay Kristo sa Kanyang puso bilang Panginoon at tagapagligtas ay pinatawad ng Diyos Ama, pinatawad ng Diyos sa lahat ng Kanyang mga kasalanan. Sabi ng 1 John 1:9, if we confess our sins to God, He is faithful and just to forgive us and to cleanse us from all unrighteousness. Lahat ng mga kasalanan ay hinugasan ng Diyos ng Kanyang mahal na dugo. Okay? Lahat ng ating mga karumihan ay nilinis ng Panginoon. Kaya tayo po ay nabuhay at tayo po ay nagkaroon uli ng connection o relasyon sa Panginoon. At sabi po dito, dahil ang ating utang ay marami po tayong dapat bayaran at napakalaki. At ang makabayad labang nito ay ang dugo ni Jesucristo. Sabi ng Biblia, you are bought with a price. The price of one soul is the blood of the Lamb. Ay ang dugo ni Jesucristo. Kahit iisa ka lang na tao dito sa mundo ay ipapadala pa rin. Okay, ating nagahalo aton Tagalog ang wari-wari. Ibibigay pa rin, ano? Ipapadara gihapon han Diyos Ama, yan bisan uusa ka lang nga tawo. Because God, for Him, you are very expensive. You are valuable before God. And He is willing to give up His only Son and die on the cross of Calvary because He loves you so much. Amen. That He is willing to give up His Son, Jesus, ngan para paraon niya ang utang han kasalanan. Kasi hindi natin kayang bayaran ang utang ng kasalanan. Wala tayong kakayahan. Wala tayong ipambabayad kasi ang bayad ay ang dugo ni Jesucristo. Kahit ang ating buhay ay hindi kayang bayaran ang ating utang. Sabi po sa verse 14, God wiped out. Okay, ginpara, no? Gintangtang ni Lord ang tanan nga mga charges, ang mga utang ini, mga charges that were against us for disobeying the law of Moses. Lahat ng mga charges, lahat ng mga utang ng kasalanan na ating pong naangkin dahil po sa kasalanan na nakamit ng tao ay gin-wipe out ni Lord through the power of the blood of Jesus. Ang dugo ni Jesucristo lamang ang siyang maglilinis
sa ating espiritu, sa ating kaluluwa, sa ating katawan, at maging malinis tayo sa harap ng Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Woo! Glory to God! Purihin natin ang Diyos na siya lamang ang may kakayahan magbayad sa ating utang. Sabi dito, He took them away and nailed them to the cross. Amen. Purihin ang Panginoon. Okay? Inangkin ni Jesucristo, tinanggal niya ang ating makasalanan at inangkin niya ang kasalanan ng buong sanlibutan. Kaya nung nandoon si Kristo sa ibabaw ng cross, sabi niya, my God, why have you forsaken me? Bakit mo ako iniwan? Bakit mo ako tinalikdan? Dahil sa mga oras na yon, si Kristo ay nandyan sa kanya ang kasalanan. Sabi nga sa 2 Corinthians 5:21, Jesus who knew no sin, walang kasalanan si Jesus. Ikaw at ako ay makasalanan. Subalit dahil mahal tayo ng Panginoon, inangkin ni Kristo ang ating mga kasalanan. At sabi ng Biblia, Jesus Christ who knew no sin was made to be sin for us, that we might become the righteousness of God through Him. Si Kristo ay naging kasalanan dyan sa cross. At kaya hindi makatingin ang Diyos Ama sa Kanya dahil nandyan kay Kristo ang lahat ng kasalanan. Pero sabi ng Biblia, He nailed them to the cross. Hallelujah! Lahat ng kasalanan natin ay ipinako sa cross, sa Kalbaryo, upang mapatawad ang ating mga kasalanan. Kahit marami ang iyong nagawang kasalanan, kaibigan, kahit marami kang nagawang kapalpakan sa buhay, hindi magbabago ang pag-ibig ng Diyos sa iyo. Kahit merong isang tao na talagang marami siya, mabigat ang kanyang mga kasalanan. Sinabihan niya ang isang pastor. Kasi sabi ng pastor, kaibigan, pag tinanggap mo si Jesus, mapapatawad ang lahat ng iyong kasalanan. Sabi niya, pastor, hindi ako naniniwala. Dahil kapag ang aking mga kasalanan ay isasakay sa Titanic na barko, malaking barko, ay sigurado pa akong malulunod. So, exaggerated ang kanyang sinabi. Kaya, sinagot siya ng pastor, o kaibigan, naniniwala ko na mabigat talaga ang iyong mga kasalanan at hindi ka naniniwala na mapapatawad ka pa. Diri ka na tuunang mapapasaylo ka pat imong mga sala, tungod kadamo nga imong mga sala, kabugat han imong gimbuhat. Pero sasabihin ko sa iyo, kaibigan, sabi ng pastor, na oo nga, ang iyong mga kasalanan kahit yan ay isakay sa barko, malulunod ang barko. Pero sasabihin ko sa iyo, ang karagatan ng mundong ito ay katulad sa pag-ibig ng Diyos. Kapag ikaw ay malunod man ang barko dahil sa bigat ng iyong kasalanan, ay malulunod ka sa karagatan ng pag-ibig ng Diyos. Hallelujah! Purihin natin ang Diyos. Hallelujah! Kahit ikaw ay nabibigatan sa iyong mga kasalanan, kaibigan, sabi ng Biblia, we cannot fathom, hindi natin matutugkad ang kahilarom hanggugmahan Diyos, ang kahalapad hanggugmahan Diyos, ang kahitaas hanggugmahan Diyos. At masisiring thank you Lord, na minahal mo ako maging sino man ako. God loves you so much that He is willing to die on the cross at bayaran niya ang utang ng kasalanan at inangkin niya ang kamatayan doon sa cross na dapat sa atin ang kaparusahan. Subalit, inangkin ni Jesucristo ang lahat ng kabayaran ng kasalanan dahil mahal ka niya. Ano ang ating response ngayon, mga kaibigan? Ang ating pinakamagandang response ay tanggapin si Kristo sa ating puso. Yan ang tunay na mensahe ng Semana Santa. Ang Semana Santa hindi po pabalik-balik na taon-taon na pag-commemorate o activities, a religious activity. No. Ang Semana Santa ay pagbabalik loob sa Panginoon. Pagbabalik sa pagkilala at makonect ang ating relasyon sa Diyos.
na naputol dahil sa kasalanan. Ngayong gabi, gusto ng Panginoon na magkaroon ka ng relasyon sa Kanya sa pamamagitan ng pagtanggap kay Kristo sa iyong puso. Hindi relihiyon ay yung tatanggapin, mga kaibigan. Hindi po ang baton ang problema. It baton ay mo kinabuhi. Kasi ang baton ang imo problema, waray kapas pagsulbar din problem kung waray Hesus Kristo. Sanglit it baton it imong problema, Hesus Kristo. All you have to do is to pray a short prayer before the Lord. Mananalangin tayo, mga kaibigan, at sumunod ka sa panalangin na ito. Lahat po ng nanonood sa programang ito dito po sa YT World at kahit po kailan maririnig ang mensaheng ito, sumunod ka sa panalangin na ito mula sa iyong puso. Panginoong Hesus, salamat po Salamat po sa iyong pag-ibig sa iyong akin. pag-ibig sa akin. Patawarin mo ako, Panginoon, Patawarin mo ako, Panginoon, sa lahat ng aking mga sa lahat kasalanan. ng aking mga kasalanan. Linisin mo po Linisin mo po ang aking ang puso aking puso sa lahat ng sa karumihan. lahat ng karumihan. Patawarin mo ako, Lord, Patawarin mo ako, Lord, sa lahat sa ng lahat aking nagawa ng aking nagawa na hindi ayon sa na iyong hindi kalooban. ayon sa iyong kalooban. Lord, Lord, tinatanggap kita tinatanggap kita bilang aking Panginoon bilang aking Panginoon at tagapagligtas at tagapagligtas ng aking buhay. aking buhay. Salamat po Salamat po sa iyong sa inyong pagpapatawad. pagpapatawad. Salamat sa buhay na Salamat walang hanggan. sa buhay na walang hanggan. Mula sa oras na ito, Mula sa oras na ako'y ito, susunod sa iyo. ako'y susunod sa iyo. Salamat Salamat sa relasyon sa relasyon na naibalik ko sa iyo, na naibalik Panginoon. ko sa iyo, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Salamat po, Sa Panginoon. pangalan ni Sa Jesus. pangalan ni Jesus. Amen. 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 Ano pong mangyayari kapag tinanggap mo at sumampalataya ka kay Jesus? Sabi ng John 1:12, binigyan ka ng Panginoon ng karapatan na maging anak ng Diyos. So welcome to the family of God. Welcome po sa presensya ng Diyos. Ang aming pong suggestion, patuloy kang sumubaybay sa ating mga programa upang lalo kang lumago ang iyong pananampalataya. Ate Beck? Mhm. So, hey, muna-huna, nabaydan na ba ang imuutang? Hallelujah. Nabaydan na ba ang Jesus imuutang? paid all. Alright. Yes, gimbaydan na ni Jesus ang anakon utang. Kaya gimbaydan ni Jesus, pinaagi sa iyang dugo. Kaya para ako makabayad gihapon, alagaran ko siya, ansing bahon ko siya. Amen and amen. Hallelujah. Sa ating pagbabalik, mga kaibigan, makikinig muna tayo sa isang awitin at tayo po'y mananalangin. Kung meron po kayong prayer request o kung meron po kayong gustong pray na ating mga kaibigan na sila rin ay makakilala sa Panginoon, we will pray for them. Okay, makinig muna tayo sa isang awitin para sa ating lahat. Alright? Pintong mahiwaga para aton nga tanan. Usahon nga portahan, kinahanglan abrihan. Jesus aadtong nagtutugtog, ginhuhulat baton.
Lusahon nga portahan, kinahanglan abrihan. Ni Jesus aadtong nagtutuktok, ginhuhulat baton mo. Una, kung ano nga kalipay ang abaton mo, ito makahimayan. Hakasing-kasing abrihan, nga ni Kristo pasakon, katalwasan umod nga kakarawton. Una, kung ano nga kalipay ang aabaton mo, ito makahimayan. Hakasing-kasing abrihan, nga ni Kristo pasakon, katalwasan umod nga kakarawton. Katalwasan umod nga kakarawton. Katalwasan umod nga kakarawton. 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 Alright, katalwasan, tinuod gud nga aton makakarawat, hadi na nga aton ihalad ang aton mga kinabuhi ngadto kan Hesukristo. Kay waray iba nga dalan sa ring ni Hesukristo, hiya ang dalan, ako ang dalan, ang kamatuuran nga nan kinabuhi. Waray makadtuan amay kundiri pinaagi haakon. Praise God nga aton nakilala Hesukristo ha aton mga kinabuhi. Hallelujah. Sa lahat ng mga kasangkayan, kung meron po tayong mga prayer request ngayong gabi, we believe that God answers prayer. We believe that with God, nothing is impossible. Kaya patuloy po tayong mananalangin sa lahat po na merong karamdaman. Kung ikaw po ay tumanggap na sa Panginoon, imo na hiya Ginoo nga magtaralwa sa imo kinabuhi. Kaibigan, meron po kayong karapatahan para humingi anuman ang iyong problema, pangangailangan, ay ang Diyos po natin ang katugunan sa ating mga problema. So tayo pa'y mananalangin, Ate Beck, sa lahat ng may sakit. I request si Ate Beck na manalangin sa lahat ng merong karamdaman sa mga oras na ito. Hallelujah. Let's pray. O Dios nga gamhanan baraan sa nga tanan nga naghimo sa langit ug sa yuta. Kami Ginoo na daw paimo yan nga gabi kay ikaw man ang tag-iyahan. Amon mga hallelujah. kinabuhi. Thank you, Jesus. Thank Salamat Ginoo nga ada ka nga amon madadaupan ngan masasangpit ha panahon nga kami nagkikinahanglan ngan makakabatihan amon mga pagpasalamat ug mga pangaraba dida kaimo. Amay nga Dios, damo kaupay nga salamat han imo gugma nga waray katapusan. Ikaw ang Dios an among gintatapuran nga doktor sa tanang mga doktor. Nagaampo kami Ginoo hadton may mga balatian han ira panlawas. Nagaampo kami Ginoo hadton mga tawo nga nagkinahanglan hin katambalan nga milagro nga tikang Yes, haimo. hallelujah. Thank Madamo you, nga Jesus. salamat Thank you, Lord. amay hanwaray katapusan nimo nga padayon ikaw nagatiman haamon nga bisan ang mga patay imo ginbanhaw. Amen. An mga Amen. piay imo ginupay. An mga buta imo gintambal Lord para hira makakita. Ngan an mga paralitiko imo gintambal. Kaya Ginoo nagampo kami Lord han mga may sakit siyanahan, mga may COVID virus sa nila mga lawas positive man hira Lord. Hallelujah. Thank you, Pati gihapon ang Thank you, tanan Jesus. Ginoo nga may mga balatian, mga Yes, hubag Ginoo han hallelujah. liog. Hallelujah. Mga Thank you. sakit Ginoo ha kasing-kasing. Oh, glory to Sakit God. Ginoo Oh, hatian. Jesus. Sakit Glory to Lord Jesus. ha ira Ginoo mga matris kung ano pa nga mga sakit
asulod o kidney, ulcer man o Dios sa ngaran ni Jesus. Kami Ginoo nagaampuhan katambalan nga gikan ha imo. Di kang halangit mikani atuna para pagtambalan mga balatian. Salamat o Dios han kapasayloan han sa kasalanan. Ug pinaagihan imo Ginoo mahal nga dugo. Kami Ginoo ginlimpyuhan tikangan mga sala. Yes, O Ug Lord. pinaagi Thank you, man Jesus. Ginoohan Thank imo you, mga Jesus. lawas, hanimo lawas nga nan mga labud nga imo naangkon. Han katambalan Lord tanan nga may mga balatian pinaagi hangaran ni Jesus amon gintambal na. Kadtong mga tao nga adto sa hospital in Jesus name Yes, kami nagaampo. hallelujah. Thank Ang you, katambalan nga gikan kanimo o Dios Oh, yes, nga makagawas oh, sira yes, Ginoo buwas nga adlaw in Jesus name. Hallelujah, hallelujah. Thank you for the hallelujah. healing power, Lord, nga gikan ha imo. Nothing, Lord, is impossible to you, to those who believe in your name. Lord, tanan Thank you, Jesus. posible Thank nga you, ining amo mga pag-ampo makaabot ngadto ha trono, makaabot ngadto ha imo ginuoging harian. Ngan amon mga pag-ampo Dios nga mahitabo nga milagro Amen. instantly, Lord, in Yes, Jesus name. And we declare right now for the healing, be healed in Jesus name. Thank you for your powerful hand nga magahikap ha ira Ginoo. Lord, we thank you. Ani mo padayon nga pagkiwa ha ira mga kinabuhi. In Jesus name. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Glory to Amen. God. Thank you, Hallelujah. Lord. Kami po'y naniniwala, tayo po'y naniniwala mga kaibigan na kahit ano po ang ating hingin sa Panginoon, sabi ng Biblia, if we pray according to His will, He hears us. And we know that He hears us because we have received what we have prayed for. Ato na nakarawat, pinagi pagtuo, ang aton mga ginpangaro ti dahat Dios. Hallelujah. Amen. Glory to God. So, yan ang gabi, ang ating pong paksa ay tungkol po sa pagbayad ng Diyos sa ating utang dahil po sa kasalanan. So, ano po ang ating response mga kaibigan? Dahil po, dapat tayo, Ate Beck, ang magbayad sa ating kasalanan. Ang punishment ay dapat tayo ang magbayad. Ang tanong ngayon mga kaibigan, sa lahat na nakaranas ng pag-ibig ng Diyos, ano po ang iyong masasabi? Ano po ang iyong response para masabi mo sa Panginoon na ikaw ay tunay na nakatanggap ng pagbabayad sa utang ng kasalanan? Alright? So by the way mga kaibigan, mamayang alas 10, naka-schedule po ang hindi na, nakapublish na Ate Vic pala. Nakapublish na pala yung ang utang na video clip. Nasa page po natin sa FB. So pwede po natin i-share yun mga kaibigan dahil marami pong tao na ang ginagawa po ay nag-scan, tumitingin sa FB, sa YouTube. I-share po natin para sila magkaroon po ng pagkakataon na tanggapin si Jesucristo. Dahil lahat po ng ating mga video clip na pinapalabas araw-araw hanggang sa Easter Sunday, kay everyday, meron tayong ipapalabas. Maikli lamang siya na video clip, pero kapag i-share mo at mabuksan nila, ang Holy Spirit po ang magkukonvict sa kanilang puso at ang lahat ng ito ay connected po hanbaton, hanimo problema nga programa. At sila ay magkakaroon ng pagkakataon na manood sa lahat ng ating mga episodes at sila po ay makakilala, makasumpong ng tunay na kaligtasan at pagbabago ng kanilang buhay. Amen. So, i-request ko po na i-share po natin mamaya pagkatapos po ng ating programa. Na-publish na po kanina bago po nag-start. Pinablish ko po yung title po ay Ang Utang. Okay? Meron pong istorya dyan. So, Ang Utang. Yan. So, ang utang ay binayaran na ng ating Panginoon. So, paano, bakit, hindi po bakit. Kaya ano makasabi ka? Anong masasabi mo? Anong response mo na binayaran na ng Diyos ang utang ng iyong kasalanan? Alright? So, yun po ang ating sasagutin mga kaibigan.
ngayong gabi. Alright, so salamat po sa lahat ng ating mga nag-tune in dito po sa YouTube World. Meron po tayong 17 million viewers. Magandang gabi sa inyong lahat. At sana po ay pwede kayong mag-share o mag-comment sa ating live chat. Kung meron po kayong gusto ipag-pray na specific, ipipray po namin live dito po sa Anbaton Han-Imo Problema. Alright? So, makinig muna tayo isang awitin pa para sa ating lahat mga kaibigan. Naroon siya, Adahiya. Sugad mo ngan sugad ko iton mga tao habaw-baw hinintuna agihan panhinabo nga diri tinuyo kasing-kasing nabibido diri na maaakos mabukat na dara pero may kabuligan bisang ginbayaan ang mga kasangkayan may ada mo dadaupan aga hiya nga malalauman ada hiya nga masasarigan ada hiya hapag-ambon na baton hinihigugma ka ang Ginoo. Kinakaruya bagang di kahirayo ayaw tubog nga mawara bisan kon baga masupok kita mabito kunta ikaw magpadayon aga hiya nga malalauman ada hiya nga masasarigan ada hiya hapag-ampo na baton hinihigugma ka ang Ginoo. Mag-aampula kita hinihigugma ka ang Ginoo hinihigugma ka ang Ginoo. Tinuod mga kasangkayan ginhihigugma kita Ginoo. Tungod han gugmahan Dios siya mismo naghatag haniya kinabuhi para haakon haimo ngan haaton nga tanan. Kaya dapat gud naton pasidunggan ang Dios sa iya haaton mga kinabuhi mga kabugtuan. No, diri naton igbabaliwala it pulonghan Ginoo nga nagatutdo haaton hapag kinabuhihin maupay para han aton ikakaupay. Kaya mga kabugtuan kasangkayan ko, kung ikaw nakakarawat manhin katambalan nga tikang ha Ginoo,
imo alagaran ang Dios kaysa panahon Amen. nga kuhaon na Dios ang imo kinabuhi, waray ka o diri ka sadang mahahadlok. Hindi lang nga mag-alagad ka lang Ginoo tungod ni adaw-ada kapahiton kaupay or ada kapahiton panginahanglanon kung maada na imo it kahura kamurayaw kalipay nga tanada na imo ang tanan diri ka na magsisimba mag-alagad ang Ginoo sa amo iton sadang sayupit at mga kinabuhi. Kung ada kat mga panginahanglan, mag-alagad ka ha Ginoo, daop ka ha Ginoo. Kung ada ka kay ginbibindisyonan ka ha Ginoo, tungod nimo pagdaop ha iya. Amen. No, kung ikaw ginbindisyonan na ha Ginoo bugto sangkay, padayon pag-alagad ha Ginoo para makita mo ang pagbindisyon ha Ginoo ha imo ngan padayon ang mga pagbibindisyon nga waray katapusan kaysa panahon nga kuhaon na sa Ginoo ang kinabuhi nga ginpapahuram ha aton nga kabugtuan ginpapahuram la kita ha Ginoo ini nga kinabuhi makasiring kita maupay good ang Dios kay kita nag-alagad ha iya ngan makasiring kita salamat Ginoo nga imo ako gintalwas. Amen. And amen. Hallelujah. Imagino nimo kaya Joel ang pagraysa nga ni Jesucristo dito sa krus angko niya ang kasakitan para gula kita diri magkaka-experience ang kasakitan. Kaya mga kasangkayan hindi lang tubto Bernes Santo kita madaw pa Ginoo kundi adlaw-adlaw madaw kita ha Ginoo. Sering ni Ate Carmen Sita Luna, yes po, sobrang pagkamaupay ni Lord kasi po lahat ng aking pagkakautang siya lahat nagbayad. Kung dati ako'y nasa pagkakautang ng aking kasalanan, pero yan na pinaagihan iya mga sugat, iya gintubos an akon pagkakautang. Amen. Oo. Amen. Di kita makakabayad. Bisan unanhon naton, diri kita makakabayadan gimbuhatan Dios sa aton. That's right. Okay, nasa rin ni Ate Carmen, follow up niya, no? So, para po sa ating mga kaibigan, ano po ang yung response sa ginawa ng Diyos sa pagbabayad ng ating utang sa kasalanan? Dapat tayo ang nagbayad pero inangkin ni Jesucristo. So, ano po ang yung magiging response sa Kanya? Imo baton para haiya. Sabi ni Ate Carmen, napakahirap ang pinagdaanan ng Diyos kung iisipin para lang maligtas tayo sa ating mga pagkakautang. Kaya dapat lang na ibalik natin ang pasasalamat at pagsunod sa Kanya ang lahat na papuri sa Kanya lamang. Amen. Amen and amen. So tama gulat ito na Ate Vic, kay we must be grateful to God. Maging grateful kita. O paano kita magiging grateful? So babaluso natin ang Ginoo, pinaagi unang tanan ang aton relasyon ha iya nga maging suok pa ang aton relasyon ha iya o ang aton mga kinabuhi ipagamit naton para liwat kita makabulig ngadtuhan mga tao nga waray pa makakilala ha iya. So amo ton I believe nga amo ton baga tinuod nga kahulugan Semana Santa Ate Vic nga mahibalik it imo personal nga relasyon ha Ginoo ngan ikaw liwat itugutan nimo ang Dios nga gamitong kaniya. Labi na yan na social media or panahon yan at pandemic, pwede nimo i-share kay word man dito share. I-share nimo bisan hinon. Pwede nga ni-share nimo ha imo sarili nga timeline, no? Share nimo kapag makita nimo dida, i-share nimo ini nga programa didan imo timeline. Wag mo i-share nga to sa ibang tao kung diri ka maka-share sa imo timeline. Oo, kay guti ay la iton epekto Ate Vic, kay i-share nga nimo diretso nga iton mga Ibang messenger, mga group hiralat makakakita. Pero kung i-share nimo ha imo timeline, Ang ha imo mismo mga friend. o ha imo wall, ha imo ton an imo 2,000 or 3,000 nga friends mano-notify hira nga imo gin-share. Kaya napakahalaga po na so thank you po sa ating mga viewers
na sinishare halos lahat ng ating programa nasa kanyang timeline, Ate Beck. Ako, share ko na nga tanan. Sinishare sa timeline. Kapag sinare mo yan sa yung timeline, kung ang iyong kaibigan ay 3,000 ang mga tao ma-notify. Pero kung sa Messenger, isa lamang. Share Oo. ko sa akong timeline una sa akong timeline. Bago i-share. Tapos bago ko i-share sa akong mga friends. Mga grupo, mga group chat. And, talagsa lang sa mga group chat. Oh, kasi Kuya Joel. exclusive lang yan, Ate Beck. Exclusive lang Ano? na siya. Ginuusa-usa ko good nga tut akon mga friends. Kaya, makikita niyo magtitinamod ako mga kasangkayan kasi share ko talaga. Makita hiya ko na diri basta i-share ko kay pulong inay Ginoo. That's right. Oo. Oo. Lalong-lalo na, Ate Beck, yung ating mga maliliit lamang na video clip, mula sa Lunes, yung isang hakbang lamang, sagad ka na ba? Tapos, ang vaccine. vaccine. Oo. Ang Andyan vaccine. na, utang. Tapos, yan ang gabi, Mhm. okay, gin-publish nito, ang utang. Mhm. Yan. Bukas po ay meron po hanggang sa Sabado, hanggang sa Linggo ng Easter Sunday. Meron po tayong i-share sa ating mga timeline bilang response to the Lord na magpasalamat kita iya. Yun pong ating action na isamwak, ipalaganap ang mga salita ng Diyos. Kasi lahat po ng ating share connected po sa lahat ng ating mga programa hanbaton han imo problema. Yan. Sabi ni Ate Carmen, yes po, lagi una sa timeline. Bago sa group chat, tapos kada usap. Yan, tama yan. Yan, Amo to tama na yan. akong gimbuat ko, Ate Carmen. Tama So yan. mga kabugtuan, kun waray pa to nimo bubuhata, bago ka mag-share ha iba, i-share mo anay han imo timeline. Mm, Tapos, ngadto han imo mga group chat. chat, yan din, kada usa, haira, kalabi na katong ato ha mga, ato ha US, Yes, ato oo. ato ha ibang bansa. Sa malalayong lugar, Oo. Ate Becca, na at least meron silang opportunity na makarinig ng salita ng Oo, Diyos. kasi an iba, diri, labi na ato sa ibang bansa, diri hira na gamit ha Facebook, Mm-mm. ato hira mga messenger. Mm-mm. Habang nag-work hira, ato hira mga messenger. Alright. Ito po ang sabi ni Ate Marta. Sabi niya, angay good baluson han pagkamaupay hang Ginoo kay tungod han iya kamatayon nagkaada ko hin relasyon or connection ha kanya. Haiya. Praise the Lord. Okay, Ate Beck? Ikakabalos ko ha Ginoo, kanati Mercy. Ikakabalos ko ha Ginoo, aniya pagtalwas ha akon, hin pag-alagad ha iyo, hin mayda. Ay ha. Ani kakabalos ko ha Ginoo, aniya pagtalwas ha akon, han pag-alagad ha iya, hin mayda ginagawa. Ngan paghimo hin ikakalipay ha Ginoo, maging prayerful and maging blessing ha mga tao nga waray pa makakilala ha Ginoo. Amen. Yan, I believe, Ate Beck, yan ang pinaka-best na ating pong response sa Panginoon. Kasi po ang response natin ay connected po sa responsibility. Mm. Okay? So ang ating response ay meron pong kakambal na responsibility. Kasi kung natanggap natin ang Panginoon sa ating buhay at alam natin na tayo po ay pinagpala ng Diyos, so tayo rin ay magiging instrumento na pagpalain ang ibang tao. Okay? Kahit sa maliit lamang na bagay. Right? Ate Beck? Yes. Oo. Okay, itong sabi ni Ate Eva Constantino, sabi niya, magkabalos kay Lord na paraan baguhin ang mga nakagawiang kasalanan. Yan, at iabalo sa Ginoo. Baguhon itong mga naharaan nga sala. Baguhin ang mga pag-uugali na hindi kalugod-lugod sa Diyos at marunong makipagkapwa. Yan. Yes. Alright. So, amo nito aton mga Dili kapwa response. ang maglilingkuron ha. Mm-mm. Diba may patalastas nga kapwa. Mm-mm. Alright, Ate Beck. Sabi ni Ate Eva, Veronica. Ate Veronica, sobra-sobra ang ginawang sakripisyo ni Jesus para sa atin. Kaya
Ang ating dapat at ang dapat nating gawin ay tumbasan natin sa pamamagitan ng pag-share ng salita ng Diyos. Salamat sa kadakilaan mo, Lord. Amen and amen. Purihin natin ang Diyos, Ate Mek. Okay, one more song. Bago tayo at mga kaibigan pansamantalang mamaalam, pero hindi tayo pa mamamaalam. Okay? Ikaw ang siyang kailangan. Okay? Ato ni pamalandungan ini. Ang akon kiniinabuon karikuhan nga para haakon kamit nga haakon mahatag hinkalipay ano nga usahay diri ngayon maupan danayan ginhihinang yapo an ako hangdon an kilalon bisan kun natuman ko ang kinaruruyag ang kalipay haakon hirayo lagihan ikaw ngay ang Ginoo ang kinahanglanon kung mga waray katapusan iginhatag akon di ko nakaruyag mahirayo haimo karikuhan ko ugmahan Ginoo. Kay bahandi ko ang ugmamo puno ang kasing-kasing ko karikuhan nga hasukol diri magkukulang karikuhan ang Ginoo waray katapusan ikaw ngay ang Ginoo kinahanglanon ko kung mga waray katapusan iginhatag akon di ko nakaruyag mahirayo haimo karikuhan ko ugmahan Ginoo aton na nasayuran magkaot nga hiyap. Alright, ano mga kasangkayan? Paday natin basahon na natin mga comments. Ate Bek? Paday kita mga kabuktuan na pagbasa, yes Lord, ikaw ang akon kinahanglanon haamon kinabuhi. Sabi ni Ate Marta, Ate Eva Constantino, ako mula nakarinig ako sa baton sa timeline ko po mo natapos ang mga friends kong OFW na pinapasahan ko po sila. Oo. Ngayon si rin ni Ate Teresa Kaustin, dapat talaga baluso natin si Lord dahil siya lang ang magtaruluwas sa ating lahat at purihin natin si Jesus sa kanyang kamaupay siya. Kaya nagpapasalamat ako sa iyo, Jesus, sa pagtubos ng utang ko dahil sa iyong dugo na magtarambal sa tanan.
In Jesus' name. Amen. Amen. Hallelujah. All right, Ate Beck. Alright. So, salamat mga kasangkayan no, iyong response. So, hinautunta ngayon ng Semana Santa, no, this Holy Week. Ito po ay maging opportunity natin po mga kaibigan na i-share natin. So, every day, meron pong pinupost si Kuya Joel and Ate Beck. Courtesy po ng Asia Project Media Ministry. Binigyan tayo ng pahintulot. I-post po sa FB at dito po sa YouTube channel. Okay, kung meron kayong mga kaibigan na nanonood palagi sa YouTube, ay pwede niyong i-share din, Ate Beck, yung ating pinopost doon sa FB. So, hindi po tayo nakaka-copyright kasi meron tayong pahintulot, mga kaibigan. Okay? So, araw-araw po meron tayong i-share para dinalagyan ko po ng something, verse at saka explanation para po sila maging curious na ano ba ang utang. So, ngayong gabi ay ang ating pong i-share ay ang utang. Yan. O, para mga may utangan, mabayaran. Alright, mga kasangkayan. Greetings, Ate greetings Beck? ani Kuya Joel. Sige. Greetings from Philippines to Queensland, Australia, to Ma'am Roth and Yes. Pastor Ian Jack. Thank you for watching our program, even though you're not, you cannot understand Waray-Waray and Tagalog, but we are so thankful that You're watching. You are watching with us. Yes. Say good morning or good afternoon. Hindi lang sila nagko-comment mga kaibigan, but Yes. you're watching, mga kaibigan natin ito, mga mentor namin sa Bible School dati, Yes. So, And thank you also Ate Marlene Gabrino, Ohio. yes. Hani mo pagkita gihapon, naton programa, nalilipay ko diya Kuya Joel pagimpapasahan ko diya. So salit Ate Marlene. Pa ito, Ate Bigano, basta pinapasa nimo, pag-click nira, nakakagkita hira. Mostly kasi sila, labi na ko na to hagawa sa nasod. YouTube sila Kuya Joel. YouTube. Yung iba nating mga kaibigan, YouTube channel talaga ang kanilang Kaya pinanonood. sa Messenger good ipapasa naton mo na to hagawas nga then kan Ate Jingle, mapay nga gabi Ate Jingle haimo, bisan busy ka pero may dani mo time pagpamatihan pulong sa Ginoo. Okay, Ano so pa, at sa lahat ng ating mga kaibigan, mga Constantino family, Luna family, at saka Isabilo family, magandang gabi po sa inyong lahat. Songgalia family, Lunsaga, Ortesa family, sino pa ang dito mga Alconaba family, Valera family, yan. Alright, sino pa ang dito? At Kaustin family, Ate Teresa. At sa lahat ng mga pamilya at Manatad family, Ate B. Si Ate Yuling and Kuya Pilo. Yan, ani Ate, si Ate Marites, Kuya Joel. Gomez. Okay, Ate Marites. Okay, aking mga kapatid dyan. And belated happy birthday kay Ate Malu. Okay? Landingen. Greetings mo na lang, ani mo mga kabugyan. At sa lahat ng aking mga kapatid. Sa Manila naka-lockdown. Sa Maynila, naka-lockdown sila. So, we will pray, sa ating pagtatapos, mga kaibigan. Mag-pray po tayo, lalong-lalo na dyan sa Maynila na matapos na ang lockdown na ito. Amen. At magkaroon tayo ng matiwasay na pamumuhay. Father God, salamat po Yes, ngayong Lord. gabi. Thank you, Jesus. Ikaw ang Diyos na nagbibigay sa amin, Lord, na patuloy na kaligtasan sa lahat ng oras, Amen. Panginoon. Lord, pagpalain mo ang aming mga viewers sa lahat ng kanilang mga pangailangan. Ikaw ang Diyos na patuloy na tumugon sa kanilang mga problema. Ikaw ang Diyos na kasama nila araw-araw. Lord, bless all our viewers, Lord, kahit hindi sila nag-comment. Lord, I pray for your blessing upon them, Lord. Bless their family. Lord, Yes, we pray for good health. Hallelujah. More blessing and more wisdom sa lahat ng iyong mga anak. Panginoon, salamat po at pagpalain mo kaming lahat sa gabing ito sa pangalan ni Jesus. Amen. and Amen. amen. Ate Eva Constantino, nabasa ko ang imo message kaganina, yan ang aga, o yan ang adlaw kasi
Sabi niya ko, Jewel, wala siyang signal kagabi. So, yan na lang adlaw niya gimpamati. So, nag-comment siya ko, Jewel, ginsend niya akong messenger. Kaya, kumusta gihapon ang kalo sa family, ang tanan nga mga family nga, ang tanan nga na mamatihan na itong programa, maupay nga gabi, Dolosa family. Yes. Gihapon. Oo, so, damo itaton mga viewers. At sa lahat ng aming mga anak, Kuya Jojo, Ate Baying, Ate Hana. Ate Hana, at Ate Jai, Ate Mika, sa lahat ng aming mga leaders sa GOR. Don't forget tomorrow, Ate Beck. Ate Beck? Yes. Meron tayong... So, Okay. buwas nga adlaw, may dakita online worship. So, online la anay kamo, di da kamo tiyo balay. Pero kung gusto ka mo adig simbahan pa ka dinala. Alauna. Pagdara naman isnakon, oo. So buwas nga adlaw, may dakita online worship alauna kutob alas 3:30. Okay, so kung gusto ka mo adig church, you are welcome. Pero wala po tayong announcement na lahat pumunta rito. Pero online lang kita. Amo na, online. So, mga kabugtuan, damo ko pa nga salamat. Salamat sa akong mga bugigsoon sa Isabel, sa Southern Leyte, sa Cebu, Manila. O pa nga gabi ha iyo nga tanan, nga ang Diyos magabendisyon ha iyo padayon kita pag-ampo. Hamatag-usa nga ang Diyos kapadayon bulig ha aton mga kinabuhi. Amen. Okay, ni Ate Rebecca, magpapasalamat tayo nga masiring ha iyo. Maupay nga gabi ha iyo nga tanan. Nga good night everyone. Bye! Bye-bye, good night. Okay, huwag nating kakalimutan. Hindi ko makalimutan. Magandang gabi sa iyo. Good night, Joaquin Luna. Ayan. Okay, baby Joaquin. God bless you. Matulog ka ng maaga. Pag napaglaong kung kagabi man ikaw nagmasurugon tungod ang problema nga diri mo naiilo yan ang naagas ang kay ko maaamkon mo ang kamurayawan magsarig kala a Diyos ikaw iya bubuligan. Maski ano ka mabuga ang atong ginpapasan ang mga pag-ampo naton kita maging madinaragpon di ka magruha-duha ken Jesus ka na magsari haiya mga ikin saat imula lauman hiyaan suok masangkay marikon nga sarandigan iya aton nagsasaad na dirit kita niya kayaan lalara pag-ung aga lalalara pag-ung paglaong. Nagaagian kagabihon pag-abot ang kagahon nagaagian para sa anon kung ni Kristo adahay mo kada bag-o nga aga may bag-o nga paglaom at tubangon mo nga may kalipay nga pagdayaw ka iya hiyaan suok mga sangkay marigon nga sarandigan hiya haatong nagsasaad na dili kita niya bayaan lalara bag-o nga aga lalalara bag-o nga paglaom lalalara bag-o nga aga lalalara bag-o nga paglaom
Nagaagian kagabihon, pag-abutan kaagahon. Nagaagian para sa anon, kung ni Kristo adaimo. Kada bag-o nga aga, may bag-o nga paglaom. At tubang mo nga may kalipay, ngan magdayaw ka haiya. Hiyaan suok mo nga sangkay, marigon nga sarangdigan. Hiya haato nagsasaad, nga diri kita niya bayaan. Lalara, bag-o nga aga. Lalara, bag-o nga paglaom. Lalara, bag-o nga aga.